Pinoy Bus Driver TV. Dalawang ano yun eh, dalawang pito na water, totoo na. Sa Daranga, sa Sinsak. Sa taas. Bago ba? Hindi sila mahirapan. Dapat may nauna na doon, nakakarahin na doon. Isap na niya doon sa lubog. Hindi na makita eh. Oo. Yung kumpon niya, nakaunahan. Kaya nga, yung nakaunahan, yung mga na dito. Para mag-radyo na lang ang tawag. Mag-radyo sa school. Tapos i-stop dito. Para wala makasalubong. Dito yung may raman. Pero dito ang may pinakasiko dito sa taas ba eh. Nakakain siya dito sa kanwa. Ito. Dito yung may raman. Dalawang balik. Sakit pa yung unang entry na yan. Dito pa. Dito yung may raman. Dito. Sakit yan dito. Lahat silang mahirapan. Ano to? Ito pa. Ito pa. Dito, nakabuhin mo sila dito. Ito, yung paklog. Yung paho na sigsag dito talaga. Ay, ito na, pinahalan na nga. Stop na dito. Stop na mga polis. Oo. Oo, sir, government yun eh. Government project yun eh. Expensive pa din. Oo. Diyari yung mga yun. Okay, sila ang escort. Oo, sila ang sana dyan, nalalay. Nalalay. Ayan. Mga kababata, may nakamara na rin. Nara na. Hindi nila mananagala sa isang naman din natin. Wala pa, layo pa na. Buti nga, binawa na tayo eh. Sa mga pala sila.
shop doon. Dapat doon. Like, ang deliver pa doon sa Batangas. Doon din natin lang. Nakakarga ko yung pag ako nakatayahin dito. Wait sa ano? Batangas Pepe nga. Sa Tomas. Tomas. Deliver ng pagkakon.
lang. Ayos lang. Sir, correct.
Putsyaw. Shout out sa mga taga Putsyaw at sa mga taga Pilar, Luzon. Kumana ka dyan sa taga Pilar, Luzon. Bagyo niyan, sigsag. Hindi mo kabisado yan. Pag-meeting ka dyan ng pag-ibo.